kalman laeng. Programa ng kay pakangigan, kada kinang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti da ito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag, amalam yo amin nga sangapada, papagayam. Manipo dito yung Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasrakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At iba ng kasamang bahay di programa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Kada ito di pag-ayam nyo, Mr. IKL. Idi kalman laeng manong Nemi Ruiz. Kamapkablawa katirembag nga malhem kada kay aming sa pana niyaman nga oras kanal daw ti ayan yu itang pasat tilubong pamagaya mi paki-share yu ti programa tayo share ket padanan yu ti pakasalitaan nila Green ada nga tapanakpak ti pakasalitaan nila Green makahirag nga ti adal ken liwliwa ngayam kalpasan to ti programa idi kalman laeng sumaro nga dagos ti KIK problem of the day. So nga padaanan nyo matipakasalitaan ngayon na itasar kanin na solusyonan. Mapanyon to solusyonan. Tandar bebaya ganin. And dayon na irugi nga ibasa pagan ti pakasalitaan ni pagayam tagalagring. Sagudayan ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong Nemi. Tama-tama kami nga magmagna kini Andy manipod iti eskwela. Iti barangay high school, iti barangay mi manong Nemi agpadpada kami nga addan iti 4th year high school. Kinabayag maten manong Nemi nga addan nagkinawatan tinaganus nga puso mi. Iti adda kang palang iti 3rd year high school. Ay kagadim teng ti pa nag 4th year min dandanin malpasen ti klase man. Biglalatan manong Nemi nga nang langob. Sa bagay manong Nemi nagpiksa ti todo drabi imbag tanaginit iti bigat kat nakapan kami nagbasa. Sa tay aldaw, sa lagpas ti pangaldaw, aging nga naglulem manin manong Nemi kat nang lagab man iti tangatang. Tamo mi di kini Andy manong Nemi kat makaawid kam ton sakbay nga ito pak natin na pigsa nga bayakabak na. Ngayon biglalatan manong Nemi nga niya, agtutun Andy! Agtutun! Manong Nemi nagdrakkel ti aptukel ti danong mo tudo nga agtupak. Tinamayak manong Nemi tao matintugot ko nga pahayong di bangko inlinong ko kasya to manong Nemi tani Andy Dajamatan na bag na bakpak na manong Nemi linong nakastang magpigsa tuto ko na nairararamat nga rod manong Nemi nga awan kami ti kasit ganti kabalbalayan ada kagay kayuan manong Nemi nga umuri aglinong ka matudwang kalata maslip kalata aging nga kinamang mi manong Nemi ti waiting shed along the highway Pag-urain mi ti tricycle, wano jeep nga wagluganan mi nga agawid, manong Nemi, iti barangay mi. Nakamang min ti waiting shed, manong Nemi, ngim nagtultuloy ti napigsa nga bayakabak, nga ure adda kami ti uneg ti waiting shed, aw matdiding na galba, linong metla nga pa, sumbrek pa ti daw, manong Nemi, ti uneg ti waiting shed. So nga, imapiring kami ti panakadiding na iti likod, manong Nemi, tapno di kastagat saan kami nga matuduan ori adda kam ti uneg ngem kasta unay manong Nemi ti tagarker ko kaputan nabasan namin pinsan nga nabasan ti arwateg hindi
Malamin ako na. Kaya nakarti mabalinta. Kaya nagpatpada tamat nga nabasa. Pati na kita ala. Nabasa pa yan tiyo nagtibag ko. Notebook yung libro. Ori siya. Nung nagpiksa kami ti Dodo. Kasi lagbuyat ako nada. Kaya nagtultuloy madlata manong name ti Dodo. Nay, numuna kat nay. Nakasipsip nga itan manong. Ada palagi siguro di init ngam talaga napigsalat at tudo so nga nakasip nga. Aw may taglabas, nore no at taglabas nga lugan saan dalakit nga sumardeng manon nemi. Gabot ka pigsat tudo baka nagsardeng da pailaang tapalabsan da pailaang dato pagkapsutan da pailaang ti tudo. Gabot alam mo na nakatagargara na kon manon nemi insingasing ni Andy kanya. Napiminas no ikatam di batong. Ha? Ano tako na? Aguyos ka. Hala! Malamilak lang ako dun sa may bagang aguyos. Tinabas sakit na badong. Katamdap no awan tinabasa nga badong dumkit kang ka. Di ka mahuatan. Aman, lalay katamdap badong tinuporme ka tanda. Hindi kahit mo lamang kita tibagi ka. Patsin na. Alanta pagkalanta ti badong. Di ka matiti ko na, di logic na. Malaming ka, kapag tabadom nga nabasa, may dagdag tabagim. Ngayon na ikatam tabadom, awan no kanya eh, nabasa nga badom, nga dumkit tabagim. Ngayon na, si Kamet, kakaiso na nga nagkamakon. O, mat sabali makakita ka na dito eh. Pati yung narod nga naumay dito eh, at lumabas, nagpiksat tuyo. Makano dakas nga namitam kanya ka. Ape ko mapag-aramitak ti dakas, ti papatag ko nga babae. Oksubam gid din, tinuporme. Tulungan ka mga oksob kasto. Allah, di mo kitkitan dati, Warren. Siyempre, ikatam data Bram. Ha? Anong loko ka? Aman. Ape ko may katik, isot na basa. Kabas-basa ta Bram. Siyempre, maopran to so. Lang, siya ako di magkatilak na. Hanggang orot ko kita. Tumalikod ako. Tumalikod ka kadi. Sangom ta, diding ti awiting sen. Manong Lemmy, inikat na nga peson ti Brak. Nagpeso mo ti unanas aknak ba't nga malamin at aw matin tinabasangan ay dagkatibagi. Ngam apaputek manong Lemmy, siyempre ito duwang mansana sugo. Saan ka kumit kita? Saan ka sumangsango keng ka? Saan ka sumangsango? Yan at araramidem. Ikatak ba diba, Dok? Ha? Naguyos ka, met? Akas diba naguyos ko? Naguyos ta nga doa? Api si kalat mayat nga hanga malamin. Kadam kat hanga malaminen. Tawan din kat nga nabasa tabagim. Kat siya nga malaminak mo ta. So kat nabasa nga format. Pekala kita. Barbari mamagaan. Anong tubram nga ruden? Kat di kumita ka. Timalyawa. Nakauyos nga peso. Sumahong ka. Jacket sumango. No di mo kaya sumango, di saan? Nga mabaling kumilatang agkan di bukot mo. Andi. Makikiyak di talong. Andi makikiyak di talong. Sa mga agad na bukot ko makikiyak. Andi lang. Andi lang kung tapos no. Si Mango Akmanong Nemi, takakait kord ng paritan, di panang agak na itubukot ko. Ngayon isasangok manong Nemi, pag isumat nga rin nagdanan, ti barukong ken barukong. Hindi, malaming ka pa eh. Nagbara tabagim. Nung nalamig este tiyempo, nabari ka rin tibagit tao. Kilantaman, hindi kita kunak manon di mo kahit tumarako pa nga rakap. No saan ako rumakap kang ka makita mo di ka man sanas ko. Kitanta lang. Sakit sa gidang good. Teta, amay. Fourth year high school. Mabalinin. Anong mabalinin?
Bali ng tagdede. Ha? Uy, andi, ala. Anon ta. Hindi ito. Ala. Ala. Andi. Andi. Anong name sa bali mo tentararamidin ni auntie? Aman naman ten mulmulan, nakaslobing agdadede mano, ala. Nagmayat matimariknak mano, adadaman ka, arak kapag kasuna. Gabatak magustak unay, tibara, tibibig na, kintibagina. Kasapulak, tibara, tibagina manong, tapos sana kamalamin. Namuna ta pamigpig sa latat itudo manong. Maparprasyakan kami man ng nagmayat. Hindi. Ala ko. 16 years old na pa lang. Hindi. Ala. Fourth year high school na pa lang. Hindi. Ano yan to bro? Ha? Ape pati ta balaw. Pati ta sayak kat ibabamon. Tapno saan ka malamin ha? Nagmat malamin ang get. Ape ibabamon ta. Ala, dito ito'y labusan na ko nga maminpinsan. Manong nemi na muna tiyad adat piksa titudo dumatlag sardeng nagsardeng kuman tapno ni kastagat at lumabasen adan makakita ka na kami tapno sa amin nga ituloy tayo niyaman nga panggap ni Andy kaniya kakayat kumet manong no nagmayang. Namatagpadpada kami met panong namin nga naikatan amin na pagan-anay mi manong itingatogen baba. Ala, Andy, baka da makakita ka data. Awan, nagsarding amin nga lugan, pati da giti tao, awan tumay dito waiting shed, sikakin siyak laing, isong libreta. Ubing tapay, sampe nga rumbing, di mo kaya? Ngandan mapasamak ka data? Ala, baka dala ka video ka data? Baka viral na social media? By social media si Kawin. Ha? Uy, isang awan pagdanagaw. Kasano nga rod? Paedda ka dito. Doon nagbasa. Iap-up ko na pagkalan nga arwatan ta. Kalpasan na. Wala na sakit ka no. Anong samban at sakit na? Diyak kayat Andy. Diyak ka. Diyak kayat kunak manong naming awanin ti may bagak nga diyak kayat tapanunot ko diyak kayat ng tiriknak manong naming kayat ko kunan. Tinamalan na dagiti bibig ko nagbara dagiti bibig na manong naming sana inagkan titingid ko sa manan iti barukong ko. Andy nagmayat Andy. Andy di naktubay pa yan ang aspagayigan uwin. Saan kamot nagsikong nga sikod kahit basta grade Marta ti high school sa nagbasa ti college sa tanto ag-asawa. Umayin. Ala, apay kayang kayang mo nita. Ala, ni apay insanggam na ganito ang asakam. Kasano pa ala, nasagit ka no saan. Pimigpig sa lata ti angin kat todo. Kastama ti kapigsakita nga. Ala, Andy, ala, sakit, alay, kundi, alay. Wen manong nemi, kaslagpadpada kami nga awan, iti simbeng ti panunot biki ni Andy. Numuna ta pamigpig sa talaga ti todo manong nemi aglayusan, di waiting said ngayan mi manong, danom-danuman. Ngam saan kami madanuman, tanda pa nakatugaw ti waiting shed, manon nemi, nga nang ipaidaan na kanyak, nga dito'y nga rabrabawan, kan agkabkabalyo kanyak, manon nemi, aking ganarik na konti. Andy, Titi ko na, Andy, apo, Andy, lagmayan, Andy, apo.
nagsabat tirik nami manong nemi tanariknak tinakabarbara likido ang impuswak na manong nemi ti uneg ti kuweba. Sakam nagkinayat ket manong nemi. Madamdama pahig pumigpig sa latat itudo manong nemi ket adapayin angin na kaslagbag bagyo. Nga kapo ito dahita manong nemi kaslamatan may sa bagyo ni Andy nga rin mabaw kanyak kat binagyo bagyo na. Uy, numuna tamok met bumalas nga gumampo ginambok met kadisunti akin uneg ginambok abukon manong nemi si kakadilang te munat agabukon na. Sami am lipatan dedi nga malem dedi nga ksipnget dedi nga rabi ko na tarabrabiin super lang met panagsarding titudo manong nemi. Andi kaitan ha medyo na maganti rawatem suot man ti bram ti mantim disastro tentan Allah madanda na ganitan datatang kininanang tulad ka di balayo. Ikit, anong tot ko na antayin to ni datos ibagataan stranded siya the waiting shed. Sa sino ko matisaan nga stranded ka na siya kapig sa titudo. Datan ni paglukanan nan. Para! Nagsarding ti jeep manong nemi katimbag tabasit tinagyan. Kaya naglukan kami. Manong nemi dimsagak matisuna. Apay dimsagak. Kini pakamo ka na tatangin na ng muot na pasama kung regat walking distance madyawalayan. Alantan, maka. Sinabat nak ni tatang, ay, natapasama ka na kayo ha? Ay, sasapoy, apay taka lang. Tatang, in-stranded kami ti waiting shed. Ngayon ti highway kapag sa daan ti lugan. Iti kadami sa dya, ako mati lumabas, ako mati nagluganan. Kita ka di ordinary, rami Diyos sa dya ha? Naglinong kami ha? Kaya pinamagamit iba dumi. Kasta ng peso tata. No saan kayo matanda na, kaya itulot ko isuna. Sobrang kahortad ito, diba ay? Tagsukat kang sikod. Lunas kang digos kag. Tapno, saan kang sakit? Sige, inakbutan na ta. Lawen, ante, gaman haktaman ng katkadom tiyan ako. Ay, susapo ya. Hindi nakit gamit na dyan nga tudon. Ang nakit nga nagpaot na dyan nga tudon na yan. Uwain manong nemi saan kumaulit dede apasama. Dede agsubli kami ti pagadalan manong nemi kini Andy kaslasang komisarang tirupak. Sila ka gurgura na? Oo, gurgura ka di. Dandanita ng graduar. Kaanong ito ata maulit din. Tsakayatan. Bagot ako. Di mo kailiw. Ano ako makailiw? Nagganas takot nga doon. Di ako kaya't kumaulit. Di mo kayatan nga maulit nga di uwiting sen. Makapag-plaster tamit or sa din niya. Loko ka. Ulitan tanda. Nuntoy. Salunsudan na yung nuntoy. Mayat mo't lagayam. Sigaw mo. Yung saan nga naulit manong. Kansa nga nagpakpakaada ni Andy. Juan. Dadi mapanak ag-enroll manong name di kabisera para tiga kursok na nursing. Your oray ko lang manong name agpakita. Tambog idi kito may nakpasyaran di balay. Yung sambag nga nagpakpakita kabayatan iti summer. Iti eskwela ko na ko na daawan. Luko ko Andy So pala ti pa nakalagip ko manong name. Nabaigaya mga nasana ka na nagusar tinap. Ala. Abay talaga malagip ko. Kaslati pamatik manong name kat sa anak pa nga gregla. Inabayagan ko ng regla dahil dapat agtawin ang panati 14. Kaya pa niya. Diyos ko ya. Masikugat. Manong nga bulang nga sa anak na
Ala. Manong Nemi, gabata isutipod no awan tinailingad ko. Kininanang. Tatalagamat nga mol ulawa kan matiti magbagik. Awang ganay-gay ko Manong Nemi. Aging nga nagdulua ka mismo iti sango ni Nanang. Banag Manong Nemi nga talaga nga nagatapan na. Napanggamit ito. Nay ko na anak ko. Ayop ka. Magbabay. Magbabayin ka. Masikog ka. Ay, sasapo yan ako. Kung ako malulag ang angaw di doktor. Sino? Kasano? Kaano? Hindi nga napig sa todo. Nakadami kayo ni Andy ti waiting shed. Sabi nga naliklikan ng yaponin. Itakas na yung tawin mo. Ang anak ko. Ay, susapo yung mga ibabayin ka. Mga ibabayin ka, lagring. Ano dati pong tot ni tatang Manong Nemi di maamuan na. Mano awan ni Nanang Manong Nemi jaklamon baka no napapatay nak ni tatang. Nagproblema nga rod di Raquel ko Manong Nemi. Nagkaroon na lang rod ni di maamuan mi. Ngawang gayam ni Andy dito lugar mi. Tas sa balit na panan na Manong Nemi nga nagbasaan sa Baguio City. Nahalak ti address na Manong Nemi babayan ti kasinsin na. Tadyak kahit nga mapanti balay da, mga noon niya ba iti mapasamak na resulta ti amin. Sinuratak Manong Nemi ni Andy kani pakamuk ang kuha ti kasasaad ko. Idag subalit Manong Nemi imbagana. Saan ko mapagtalikudan? Tinaramidan ta. Gapot na kayayatan ta tinapasama. Numapay santa nga namnamayan. Itinasapa akong daway kahit madaan ta ti anak. Ngayon, sana mabaling nga saan kong ituloy ti panagbasa. Ipaskay mo. Kaya dumteng ti umno panawin. Agawid at to. Tumay kasawain. Imbabasa kadananang kinitatang ti surat ni Andy. Hem ko na Manong Nemi. Ngarumbeng may pakamu ka rin naganak kini Andy. Napanggam nga rod Manong Nemi ti balay da Andy kat mas daw ti naganak ken kuana. Ay, kumpadre. Nakapasyar kayo mga sanak lang naman. Kadwa yung pa na nalapsat nga anak yo. Kumpadre. Dato kita sekreto ta kumalaing. May pagkata, kumusta ni Andy nga anak yo? Ganda diya bagyo ha. Imbagta ada ulit na kapsat ti asawa ni kayong ko. Inahala na sadya ta katulungan ng trabaho ti negosyo na kabayatan nga irapin ni Andy Tagbasa. Tanong da kami, amo matang kumadra, tirikat ti panagbig dito ayan tayo. Saan ko kabila na pagbasayan ni Andy no. Awan ti makatulong ng tulong ko na. Hekit kumusta mo natin balasan to, basa. Sana nga matuloy siguro kumadre ka bata. Masikog. Ano? Nagkaradwaran na tayo sa school di anak ko ah. Nagkaradwaran na nagkarelasyon na pa eh. At dapat napasamak ka na kwa na. Kat masikog. Apo ko tayo. Tisikog tanak ko. Ne. Akit sangat gumabalin dito ah. Masapol nga suratan medya eh. Anak pita agawid to may naikasar. Hampay nga mabaling agkasar di kita anak tayo kumpadre. Abot sa bagay. Kaya anak aron. Rubeng na lang may pakamukin ka. Kada kayo. Tama nga kunak na awan ti tured ni Andy mga ipakamu kada kayo nga adaputot na.
Nga dapo ko yun. Kita mo kadalagang naging pasama kaya kumpad. At dali kita saan nga, ano ito ko na tayo, saan kumapay larumbeng nga mainaw nga maipas nga eh. Ngayon data kit na kami na po Diyos. Amin nga parso dito lubong kita ni Apo Diyos nang iparso. So nga, maparso na tayo apo ko tayo, itinakam ni Apo Diyos. Iso nga rumbeng nga ilalain tayo. Saan nyo kung makapagpagpagapan nga ragrigan, nga spagarigan. At tayo dahil natin panunod ni. Naamuanan ni Andy ti amin. Maganamat ka dito surat na ito makapagturpo sa gawid. Tap na ikasarnan ti anak mi. Alakit, adamat gayam ka rin di anak mi. Akong patri nga abalayan to mi. Uray tayo nga rada. Nga dumting neta umano nga panahon. Kaya ipas ngayon mo malasan ko datapo ko mi. Tento na mabalimon nga panawan. Agad ituloy mo tumatantag basa. Uwanta, tatak, nana. Kita gananad ka. Agpa-check up ka. Tapos nagastakat na salunat kayo nga gina. Kamaroon tayo nagpibaya kung baterya, balayan tubi. Kamaroon tayo. Tatay kumapalat, makamu ka na ito, ya? Ang tapay lang bagbaga ka na giti tao. Oo, balayan. Tubi. At ito na may pasangayan ti apo ko tayo agad. Dan tumat nga takarbe kami nga may sumarongkar. Ore mamundan tumat na nga pudnong apo ko mi. Gabot aputot ni Andy. Saan ko nga rin nga na ituloy tinagbasa manong nemi gabot na kinaragak ti anak ko. Kat siyempre, idi makidadak, dagiti karuba, dagiti marites, marisol, kada marikon, kada kita idadumapay nga mari, nga poon ti chismuso, kada chismusa mano. Siyak tinagbaling nga arkus, dagiti bibigda, wine, kada lais, panang lais na kanya, nga naaramak ka no, gawata obingak pa kita aping nagsikuga, no salutsudan da ni suno, diyak mula ta sungsung-bata. Numampay at namat na kita makaamo, kapatahang matalingid kadakwada, nga nadagkat kam idi kani Andy. Napatsenda manunaming at impas ngay ko kit putot ni Andy. Babae timpas ngay ko manunami pinanaganak iti Lili. Sambat nga na po ka ti komunikasyon mi kini Andy manunami kada kiti imo na nga tawen, simaro nga tawen. Ngayon di itadaan iti third year college si Suna manunami. Agdwa mo tatawan ni Lily. Iti na po kawan ti komunikasyon mo. Numan na nagsubli-subliak iti balay daan di. Kadwak ti anak ko. Oy! May sarong ka na ti apo ko mi. O may ka man Lily apo ko. Apo ko na yan. Imayak tatanan na ta. Aw matin subalit ni Andy kadakit surat ko. Busy siguro anak ko. Ori na kami, sana kami mata na subalitan. Pasari mapag kami jay ili, iti adda telepono nga pagtawagan mi kang kuana, ori no, nangina talong distance kita. Ay, okay man suna. Makasasalitak ba dyan kayong ko? Ay nakapigsa kami dyan negosyo da iso nga aldaw rabi iti trabaho na sa palagbasa. Iyaw awak nga rod baka sakit ko nakta maabusar di salunat na. Subalit ko mamat atatang. Ay baya manak ko ta, ito no tawagak, kin makasalitak. Ibaga kin kuha nang ikarigatan na tagsubalit. Aya, sabi ko nga tagsubalit. Tapno amok ti sitwasyon. Di man di, baka kinundan sa bali nga babae ti biyag. Ay, saan nga mabalin? Haan nga mabalin nga sa bali nga babae ti biyag na hindi. Masapol nga isika, itagbalin to nga manugang bisika. Ni magupatan nga tawin manong. Damag ko nga nagraduarin ni Andy. Awanan nga namin pinsan, manong nemi, nipi, isang kapilkis nga papel, awanan tinawag.
Nangarudan manong nemi di maamuan mi nga awanin di naganak ken kuana. Adan sa baling agyan ti balay nga upaan da. Pidalama kek no sa tinut ayanda. Gada na kapsat ni Itrang. Dadya nitaganan at asawa ni Simeon nga ama ni Andy. Diya kayong na nga nangalaki ni Andy. Isudat na ngayap kong kadakwada diya bagyo. Tadan sa nagatang da nga nalakang daga diya nga binalayan da. Kitsa diya da nga tumulong da iti negosyo. Ti kapsat ti asawa ni Simeon. Mawatam ti kahit kung asawa balasang ko. Pimanaw din ito'y kadagnadan sa diya bagyo. Kapag dadabalay din sa diya, kaya nada negosyo nga asikasuan da. Ni nga din anti nana. Ni anti agad nagtalinas sa diya. Napindas ka nun ti biyag na kapag mga opisina. Napindas ka nun ti posisyon na. Diyak lamot kapita, nangig ko nga salitaan na kita kasawa, ng anak kini Andy kat kaslay supet, tirasun no apeng ang mapanda sa jay. Gaputa, mo no, nag-live-in daw, no nag-asawa dan, tada ka numatan apu ko da sa jay. Yung asawin. Adan kabalay ni Andy sa jay, kada pa yung putot na. Di putot na kayat da nga digiti naganak kina Andy ti mga iwan. Tapno makapagtrabaho da nga kasawa. Basta man ti amok. Basta ti pamatik iti mangmangin ko nga salitaan. Manong naming na alpahay nga namin pinsan ti abagak. Iti dahi tanga namuwa. Kadi ti mamuan datatang gininanang ti amin. Wala kas na katulag. Sablo, wala ka nga balayan tubig nga magbagana. Sina, kinanunungan da kinusinti na tarami ti anak da. Tatang, saan kayo nga makaringgo? Nga saan nga makaringgo? Nakasaysaya ti saritaan. Ngayon to na makapag-graduar na dyan nga Andy, ag-asawa kayo to. Sabali, inasawa na? Lakay, mamaling mo't siguro. Nasulisog ani Andy sa bali nga babae. Kahit nakasawain nga saan nga nagbalik nga na po, no? Kasta gagangin lang dito at nangaroon kita. Ano sa po eh. Yung karina nga saan nakantong nga babayan, nga may nakantoy kasar, nagbaling nga ama, ti anak yo. Nagsalsalud-sulitan, nilili no sinut ama na, Jesus. Bayan yung tang. So dito na ikari. Naikari nga gabot kinar, aram mo gaga, porcher pa lang titawon mo, intan mo tibagim siya sinuman ng lalaki, nasabat nga mapagtalpak naman naman. Apaw na yung mga babayin ka, lagring, basta tayo at pagpespesta, di kita marites dito lugar tayo. Nga pa na kaubing ka, una nga naganak abalasang. Sus, naman tayo katsublian na ka na dyan, di. Ngam sa dino, itantian na dyan, di. Sa pula. Ora na ka-story nga, pahay mo ka na kami na ya. Ang balitang. Ano nga saan nga bali? Ora ito, takay mo't lang mangibagbagang, makaayo ni Lilia ka na tayo. Ganun baga, ito makaayo. Ora na may nga bastar di apo ko. Apo ko me. Iya po, kinamkad na tigasar. Ala, na talaga nga saan nga na kayo, kini Andy nagkagasar na kita. Wadan na kinapod no, pag-isunay. O may nakapasyarin ni Densyo. Ha? Ito ko na yun? Ni Densyo! Nga Hawaiano! Ay, lakay. Sino tayo pagbagang mo Densyo Hawaiano? Kita taga-tugburan. Nakabakasyon da. Nagkita kami kinukumadro Romeo. Baligbayan, ngagnagan ka ti Densyo. Ngagsapsapol ti asawain na. Iasawa na? Ay, nata mo baka kayat nakaloko. Nagswerte ka kini na sikat kayat na. Baka pangkanton sa di Hawaii. Hina, ala, datang saan ko kaya? Tanayo saan kaya? No si ka talaga't krusonada na di Hawaiano. Awanan ti adupay nga sao-sao. Makikaasawa ka kayo na. Tap no iso tibang tawin king ka.
Amang tao, sikan tumatimang tawing ka na kami. Kaya matabarasin men tumatimapan sa Hawaii. Manong naimiti amukit ang angaw ni tatang. Baka patapat na laeng, baka pa kahit na lang alingdan tiya, panakapaay na kanyak manong naimi. Ngayon di may isang mali, manong naimi nga pag panaggapok iti trabaho. Saan ko din nga pinagdakan tiya eskwela manong. Siyempre ka nga trabaho ka sa sales lady, iti tiyandaan, iti ilimi manong. Nandagsang batak nga to tilugan, iti sango ti balay. Iti dumsagak, iti tricycle nga naglukanak. Kasladyak kahit kumati sumurek. Iti karuba mi pinayapayan na. Hay! Lagreg! O may katoy! Apay nana. Ay, Jesus hapo, di ka kadibas daw, di ka doon nga lugan. Di ka doon nga tao tiyo nagtibalayaw. Kanya, hatot na idasar nga mainom kin makaan. Oo, na mo kabas ka nana. Agad, sakat ororayan da, tadahaw yan, nung may mga sasawa ka nga. Densyo ka no, tinakan na. Saan kang pato? Ay! Lagreg, anak, kumagat, gawin kan! Ni tatang nakita na, ay nakita na kanti amam. Saan ka na makaliklik pa eh? Malaksid ano talaga kahit mo tagtaray. Ay nga mapaitarayam kung matigasat mo, Lagreg. Nagasat ka, tawarin naganak ka bala, sang kursunada ka na ka, dadya nga densyo. Idin to tado di kiti babayit nga gumawagawawang isukumat kayat da nga mga asawa, pakiasawaan mo no, mga asawa kini densyo. Kapilitan manon name nga di manunak diti balay. Pinastrek dak ni tatang nga, pa kumasaan ka nga sumrek loko kit balay mo na ito. Kinitak manong name sinunod na ginadanon ko. Ay, parang Densyo. Ka nagbidot. Mabalin kong ipagkarit no kasi natilapsad at yan ako. Naman pa'y adan anak na. Kasta namit mo matinilili. Kaya ayaw na kanilili. Daddy pa yung tiawag na ka. Tatang, ano ito'y nilili. Ada nilili, ta kusina, kasasalita na ni Lola na. Opo doon siya baga. So ni Densyo. Mabaling ka din nakapilagsukat. Ay, nakapilagsukat Ala, rumarkan to ka na gusto makasukat ka. Manong Nemi, okay ba't ka ditilangan na? Nutsak mariro. Awang pisingkwenta na. Napo daw. Iso na lang tabutyog. Dakkel ti buksit na. Sa dakkel ti akak na. Manong Nemi niya ba't dati yung gasat ko? Dagsang gasat ako nung nagasat ako. Di ba nagsusukat ko manong Nemi nakita ti makabuklak iti sarming. Noon na nga makakita kanyak manong Nemi ka talaga agsagawisiw. Tanong ka sa ano, tilapsat ko, kadak pa lang ti fourth year high school. Iti panagdakkel ko, panagmatured ko, manong Nemi, adadaman nga limapsat ti pamagi. Nga ado na kita aram kanyak manong Nemi. Ngayon na ibagak nga sta nga naganakak kabalasang adamat na kita agikay, adamat na kita tultuloy nga agaram kanyak. Wen, malagip ko lakit nga rod deti nga agtudtudo, iti unang tiwiting shed manong Nemi, nga panang kirab-kirab ni Andy dito man sanas ko. Numaulit nga makirab, asinot sumublat. Subyanan na ka ni Andy, narigatan nga mapasama. Kat day dyan nga Densyo. Iso nga tat sumublat, amang kirab-kirab, kaligid doon nga man sanas. Awan ti sumgar nga tudod ko manong. Kayat. Masapol nga pamuspusak tapos saan nga kami tagasawa. Namatagunadan manong Nemi o rin hatat anyat araramidan no talaga nga tsak kayat. O ripilitan na natatang kininanang. Awan maramid da. Naku na ka tsak kayat. Nung sa bagay manong.
Kastamat din bagag idikinandi nga jakayat ko nak intuyok ka man. Si Mangwak nga rod kadakwada manong nemi kat dinigaan nak ni Densyo. Adan anak ko tata, manong ko na. Dabasin mo palang diferensyata nga tawid. Sa ano lang ati magsasalita, kas lang tawanak lang iti limang ay ninunangim siya nga di. Nagasagana ka magikasarkin ka. Apaman nga manugot ka. Sayat mo ka dito makikasar, nga saan nakabat kay patpatag. Masusunod ang to kay patag. Kasi ano saan ka masusunod ang patag? Doon may susunod ng patag, kadadakan to sa Hawaii, di-divorce na to. Oh, no talaga nga dinakayat. Anang nga rin rason, no, apay nga kahit nakasawain. No naman naman matlang i-divorce ka to. Anak sa serbi na nga paggastusan na kasawain, no saan kamat ngayitin. No talaga yung sasado ka mang Densyo. Aloko yung pelang umuna tiriknak. Saan nakabasta kasawain. Wala nga magsubli ako sa Hawaii, ito may nga bulan. Ore ka matluad na sadyay, babali mo malata nga ituloy ti mga lokoy tirik na. Anya tamom, baka anti parang ipapauwi mo kanya ti dolyar kahit mga lokoy mo tirik na. Wala nga numabaling ko mag-iitaan. Nakasanong haro din. Tatang, saan ka mapilit? No talaga saan ko ayat. Nangigimat ti desisyon ko, tang, nang. Ituloy na Carmen. Kat lumalo ko ng tutrik na. Agad dito kami. No saan nga ron nga serbi na ko mga kahit ang asawain. Kaya di mo ka din ang kuna na nga mabalimon tumat nga diborsyo. Basta makadanong ka sa Hawaii. Tinapadagan ako kat makadanong ka sa Hawaii. Kaya mabalin na kamtumat na petisyonan. Kas tama na petisyonan ang tanak mo. Dati ka dito ka nakaligaw man nyo. Agad na natural. Kaya ito lang di makadanon sa Diyahora saan nga naragsak na lang yun. Kasi doon nga rin pagkaragsakam na diyang Andy, yun oron mo palang subli. Wanin! Ala, tapos maunti makaw Ore ta, at dapat doon nga lawas. Ikak ti doon nga lawas ti anak yung desisyon. Kaya no talaga nga saan na nga kaya. Tawad maramid ko, sumapulak ti sa bali. Kabigatan de manong name kay tutak, idagdag tugtugtug, itiridaw, itilokatak. Andy? Kumusta? Ingat masapol mo? Hindi nakatipastrakan. Tapos kung mapastrakan ka, kaguranak. Kasi nung kumatasang nga manggurakan ka, tinalikodan na ka namin pinsan. Iso nga nakasagana kamatan nga magkiasawa ti Hawaiano. Saan po doon ita? Sudamag ko. Iso nga nagrubuhatan nga dagos tabno. Umay ko atipantik kasaryo. At ako bang karbay nga mga atipa? No kaspagari manugutak at karbay nga mga atipa kanya? Diya kayat nga. At sa bali ang mga asawa kayan ka. Tayo nga kayat mo. Agtalineta ka kastoy? Ngawan ti masakbayan danak ko? Siya ti mga asawa kayan ka. Kasi na mga asawa, nakadasawa, libin ko ba lang. Siya kahit ko tagbaling asawa. Saan nga ng glory? Nawaya ka maging kasar kayan ka. Kapag saan kami nagkasar kayo ng glory? Kasanong nga rin ni glory? Nagtulag kami. Yan tayo samang seryoso kanya. Noon at napasamak ka na tayo, di kasama tinapasamak ka na kami. Noon pwede pagdiferensyahan na lang kitagay ayatan ta tinapasamak ka patag pimpinatagta. Saan ko mabit patag ni glory? Sa kalipat patag ko. Lagring mamati ka ko ma. Katap no mamati ka, pagsasaritaan tayo ti kasarta. Manong name si Tutured ni Andy nga si Mango karig naganak kanya. Talaga nga napudno ka, tarigagay mo, ayan na naganak ka. Oresan ko idan nga ayaban, tatang. Mabaling ko nga, itakdaran ti bukod ko. Ado madigdi ka bagyak dito.
Kasano nga rin ang Jilibin partner mo? Saan nga problema dito, tatang? Gabuta kayat naman. Saan ka mga pimbinan? Ada sa baling patpatig na, damat kanyak. Nawaya nga makikasar ka na, mangipatpatig kang kuha na, nawaya ka mangikasar ka ni Lagring. Jesus, ay lakay, di ba? Dito ti or-oray mga masama, kita anak ta. Nga ti ama, ti apo ko, takit isumatla, nga tagbaling asawa ni Lagring. And na nga, adat to'y magtentap, no, ipanaknek na nga, ipatpatig na ti anak ta. Ito na kano nga rod. Ito ka ano ti kayat mo Lagring. Dang iti kapitan nga panawin. Lagi tayo, mabudlan di kita nagan ganito. Atap no, napimpinas badlang ti laban. Yung mamanugot kayo tatang. Gituwa na. Ano nga ron? Basta lagi na talaga ang ikasar mo ti anak me. Tapos nilikas takat sika mo lang nga, pudpud no nga ama, nilil, iti awagan na iti dati. Kadidimit lang nga karabihan da dingal daw manong nemi, nagkaida kami kini Andy. Kat siyempre, naulit day di akapig sa tudo na iti waiting said mami. Neran ranamat idi nga nagtudo manong name iti napigsa kat nakalamlamis kat kunakyan kwa na malaminak Andi apay nga guyos ka. Kat si kahang gaguyos kasano nga guyos sakit naglabiis ikatamtabadom tas kastak mo ti amin mo malagip mo kasuri ka sa lot pa nagtutudo na idi nga data nga maparparsyakan iti unag ti wedding said ngem naguyos ta ngem no agraib ti barukong kin barukong nagbara di ba iso nga mariknam ti bara ti barukong ko no awam met ti tapar ti barukong mo kahit kumano nga kirabin ti mansanas mo. Hindi. Nagbarang ang peso di bagi mo. Kaya orso natak dahil nga bara. Uwen manong nemi nakapigpik sa maninti bayak habak karedi nga rabi. Kaslad da kam iditi waiting said. Ngam ti nagdiferensyan na da kam ti oneg ti silen. Ngawan ti pakaparsyakan. Nga napintas manong nemi tinagiddan. Nga talaga napimpintas iti panagplastar mi. Pero nagkwisuna ka na kita kakabarang agik ka na prusko iti na dumaduma pasat ti bagi manong nemi ti bagi krinanaknak ni Andy. Simublatak mo it manong nemi nga nangagik nga nangaprus kang kuwana tap ninagastakit patas no agkak agkanak no agaprusan nak aprusan no kanenak kanikmet agkinaan kami ma simabay kami ti pigsa ti bayak hamak manong nemi ken tarakatak ti tudo iti kalba ore kasanot pigsa ti asog kanareng engmi ore iriaw ko pa iti nalaos nga ganas ko saan nga mangagdatatang ken nanang manong gapo tawang nga ti makadisturbo ka na kami ti bayak hamak ti dudo manong nemi ti nagbaling nga pan nakasamiweng mit at numing kamdanggayan ken salaan. Nakamaymayat manong name iti sala, iti baet dagiti bayakabak. Nagmayat manong name iti panagkinikini, panagdwayo, doywami, agpadpada, kanian. Ito namin nando nga panakatuknom iti langit, kira iti nga nagmanong. Apa nakaulit ita, ngayon kang panagmaymay sa, apa nagpapas iti ragsa. Naroon na ni dumtengan tikal dawan tikal laysami manon nemi amay sa ni Lily kadagiti sa secondary sponsor ang grande akasar manon nemi ta nakasagana ni Andy at ornong na sa nakatulong pa ni uncle na kung nangarod di kinaganak ka na kami balayan kinamukadla nga balayan datay madla nga nagkatuloy nga balayan kituan na Kamok idikat hangat matulit pa nagbalayan tayo. Idi may asasawain na densyo nga hawain na ti anak yun. Ay wala na balayan. Yun at sinut na ikari. Imbaga at na di hawayan nga nakadagdagan.
nakadagdagan, madi, nakadagdagan. Ayan. Nga na dyan tinang dagdag kini Andy tapno umay na ikasarmit lang tanak. Nakaibadagdar kami di bukod mi nga balay manon nemi ti lugar. Nga di makilan ka na kay na kami kini Andy. Kaya dito'y manong nemi nga naituloy ko lang tinagbasa kalpasa nga naipasngay ko ti may kadwa nga anak ko nga dyan ni Lily nga ni Andy Jr. Naituloy ko lang nagbasa manong nemi kada kay pasdag kam di kabukbukudan mi nga negosyo iti asawak dito lugar mi. Nga saan nga naskan pa yung agsubli sa Baguio. When manong nemi piminas madla ti biyag mi kompleto kami awanin ti sa pulan mi. Gangka nga na yung pa iti anak mi nagbaling nga talo. Ni Lily, ni Junior, kastamateng kini Jenny. Si bibiyag balang datatang kininanang o gramo matan na kita balayan da. Isutat yung makaamok si sinublat manon na yung mga estimar kada kita puko da kawayatan nga busy kami nga gasawa ng mga sikaso at isang kabasit nga negosyo. Dito nga rod, manong name di pagkasalita, kadagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nak-insend kang ka through your messenger, ti detalye ti pagkasalita. Kat gaman ako na itilaing mo nga nang ibasa, kat sapay ko tadamat na ibati nga adal, liwliwa, kat pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak, nga dimyag, kat nagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Tuwing ardagyaman nga pagayam mo, lagring. Thank you, kaya kalagring, iting ka pa naggasurat. Maraming salamat ka rito.